Ford F-150. Makina 4.2 liter. Ayan o. 3 taon na naka-stock, hindi umaandar. So papaandarin natin to. Pakita ko sa inyo yung sa loob. Ayan guys, oh. Yung loob nya, baklas na yung dito, saka yung ilalim, yung kabila. Yun, may mga nginat-ngat ng mabait na wirings. Ayan o. Yan, 3 taon na stock. Makikita nyo guys, may mga ano pa nang gagamba, oh. Sapot. Oh. Bali rumiri din doon na ito, kaso lang ayaw umandar. Yun. So na-check ko na yung sa kuryente, meron siyang kuryente doon sa ignition coil, so walang problema doon. Sa injector meron din. Bali sa gasolina naman yung chichikapin, fuel pump yun, kasi yung tagal na na-stock. Yun, baka stock up na rin yung fuel pump nya. So yun, yung chichikapin muna. Yung tangke nya guys, nandito banda sa, ayan o, laki ng tangke guys. Yan. So chichikapin natin kung gumagana yung fuel pump nya, yung sa fuse, sa relay, saka yung mismong pump. Okay. Yo. Bali dito yung so yun guys. So yung fuel pump ng ano, fuel pump relay nito, ito yun guys, ito. Bali yung fuse nya, ito siya, 20 amp, yan ang fuse nya. So buo yung fuse nya guys. Yun, kita nyo may ilaw. Lipat ko din sa kabilang side. Yun guys, buo yung fuse. Tapos pag binunot natin tong relay, yan siya guys, yung relay nya. Ito yung supply, ito yung sa ignition nya guys, yan sa fuse. Bali itong isa, ito yung ground side switch nya guys. Itong pin na ito, ayan yung ground side switch nya. Ito na yung sa fuel pump, yung palabas. Ayan guys. So itong supply ito, at saka dito nirekta ko na, hindi pa rin gumagana yung fuel pump nya guys. Ayan. So doon naman tayo sa ilalim, magchi-check up doon sa wire nya, doon sa socket nya, doon sa pump na mismo. Ayan guys. Up. Up. Yan guys, so walang pumupunta dito na supply. Yan, so na-check na natin kanina yung supply doon.
at saka yung fuse sa relay gumagana siya guys. Mayroon siyang supply. Titingnan natin yung linya. Okay. So ayun guys, may problema pa siya dito. Yung wala siya kasing ground, kaya kanina tinesting natin walang lumalabas doon na kuryente kasi walang ground yung sa switch. Ayun sa yun guys. So ginawa ko muna, nirekta ko muna yun guys. Ito siya guys, para matesting ko yung pump. So hahanapin ko pa yung linya niyan, may putol pag ganyan o kaya loss yan. So ititrace ko pa yan. So bali itong ginawa ko ngayon, bali rekta ko muna yan para matesting ko yung pump kung gumagana. So ayun, makikita nyo guys, naka dikit siya sa ano, yun, nakadikit siya sa ground guys. Ayun, pipitik yung relay siya guys. Yun. Yun, so irekta muna natin. Pakita ko muna sa inyo kung saan yung nirektahan ko ng ground, kasi iba pag magkamali kayo masusunog. Ano siya guys, ito siya guys. Ayun, ito dito na side. Ayan, nasa harap kayo kanan. Kasi ito supply galing sa battery yan, tapos ito sa ignition pag nagsusi. Ayan, tapos yung isa ito na yung punta sa fuel pump. Bali ito yung ground. Yan muna yung direkta ko. Ayan, para matesting ko yung pump. Ayan, so kakabit muna natin siya. Ayan. Ayan, tapos titestingin natin sa ilalim. Ayan guys. Lalagay natin sa body ground ang tester. Ayan. Okay, so titestingin na natin yung kulay pink. Yung kulay pink guys. Ayan. Yun siya guys, umilaw na yung tester ko pero hindi pa rin gumagana yung pump. Ayan. Ayan siya guys, umiilaw. Tapos titestingin natin kung may ground, yung mayroon din siyang ground. So wala akong makuha ng positive, dito na lang muna. Ayan siya guys, yung itim. Yun siya guys, umilaw yung tester ko. Good ground, tapos may supply. Hindi pa rin gumagana yung fuel pump. So yan guys, sira yung fuel pump. Bababa yung tangke, tapos papalitan ng fuel pump guys. Ayun, okay.
ganyan lang yung pagtitesting guys ng ayaw mandar. Yan. Okay. Yun, naibaba na yung tangke. Tingnan natin guys yung fuel pump niya. Kasi 3 taon na na-stock. Ayun. Okay, ayan, kalawang na siya guys. Kita nyo yung fuel pump niya guys. Ayun. Kaya hindi siya gumagana. May gasolina siya guys, kaso lang panis na. So, papalitan na rin yan. Lilinisin tong tangke. Palit gas, palit fuel pump. Yun. Okay. Kita nyo yung guys, naku, kalawang. Magang-maga na yung rubber filter nya, sobrang dumi. Okay, yung gas nya guys, ayun, sobrang dumi na. Ayan guys, puro kalawang na guys. Panis na yan, papalitan na yan, tapos luluglugan tong tangke. Kakabit na lang, tapos paanda rin. Okay guys, paanda rin na natin. Nakabit ko na yung fuel pump. Paanda rin na natin. Okay, start.